Guys, welcome back to my channel. Ngayong araw is may re-repair tayo na gulong kasi makapal pa to, sayang naman. Dalawang gulong ang i-repair natin ngayon. Una ito i-repair natin yan. Kapal pa oh, sayang naman. Bibili ka ng bago, mahal ang gulong ngayon. Ito pwede pa to ma-repair kahit may damage ang sidewall nya, pwede pa yan. Lagyan natin ng pads na yung matibay, tsaka itatahiin natin para matibay talaga siya. Pangalawang gulong na i-repair natin, ito sobrang kapal pa, nasa ano pa siya, 90%. Makapal pa, sayang. Yan, i-repair natin yan. Kasama natin ngayon si Cardo. Ito yung kasama ko na sobrang malupit sa tire repair. Yan, ito yung damage niya oh. Yan yung damage niya sa sidewall, laki. Yan, i-repair natin yan para bumalik sa dati, para magamit pa, sayang naman. Una guys, i-surgery muna natin yung ano, yung damage nya. Yan oh. Yan, tahiin muna natin para matibay talaga. May damage kayo na gulong tsaka makapal pa, yan, pwede yan i-repair. Dalhin nyo lang dito sa Pawix Vulcanizing Shop, dito sa Storomonal, Cagayan de Oro City. Ito yung ano, nag-exam ng doktor pero hindi nakapasa, kaya gulong na lang ano yung sinurgery niya. Ito yun si Doc Cardo, doktor ng gulong. Yan, solido talaga yan. Lagyan na natin ng pads ngayon para mawala yung singaw, para matibay talaga siya. Ito yung gulong na unang ni-repair ni Doc Cardo. Yan, lagyan ng solvent at patuyuin muna natin ng 30 seconds para didikit talaga yung ano, pads. Ito yung pangalawang gulong na ni-repair ni Doc Cardo. Yan, Cardo. Lagyan natin ng solvent. Yan, ano yan, rubber solvent yan, para didikit yung pads. Yan ang magaling. Saya naman ang magaling. Katapos patuyuin natin ng 30 seconds. Okay, tuyo na siya guys. Lagyan na natin ng pads, yung may ply. Yan oh. Ito yung matibay na pads, may ply siya sa loob. Yan ang ilagay natin. Yan. Tingnan natin ng konti. Yan, para solidong didikit talaga. So, tingnan siya. Okay, tingnan siya. Kailan mo edad ba?
natin ang pads. Yan, may fly din yan. Yan o. Okay, lagyan na natin ng rubber dust. Okay. Yung yung butas niya, ilagyan ng rubber dust, tsaka didikitan natin ng 888 para sobrang matibay. Pwede na siya napuluhan. Yan, Pwede na siya. para didikit talaga. Hindi makaon. O yan, didikit. At pangalawang gulong na i-repair, lagyan din natin ng rubber dust para yung yung butas niya hindi masyadong magkita. Yan. Lagyan natin ng 888 para tong shoes glue sobrang tibay, didikit talaga yan. Yan. Okay. Ito na guys, siminto. Tapos is papiran natin para mawala yung yan, nawala na yung butas. Okay, yan yung finished product natin. Okay. Oh, nawala. Pwede na tong gamitin. Okay, okay na. Yan, may pads na sa ilalim. Pwede na tong ilagay sa yanan. Okay. Wala na. Pwede na rin itong gamitin. Yan o. Sobrang kapal pa. Sayang. Tibay na yan. Oh, ito na yung gulong guys. Okay na to. Pwede na itong gamitin. Salamat sa panonood guys. Subscribe niyo ako